Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga avid viewers and listeners ng ating healing program na KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Welcome po sa episode 7, season 9 ng KLNJ. At minsan pa'y idulog natin sa Diyos ang ating mga kahilingan na muling maging daan ang ating kwentuhan dito sa KLNJ nang makamit natin ang biyaya ng Diyos para sa ating kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. Ako po si Reverend Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at kura para ko ng San Matias Apostol Paris ng San Matias Santo Tomas Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello po mga ka-KLNJ. Sa gabing ito, ang magiging topic po natin ay biyaya. At ang title po ng episode 7, season 9 ng KLNJ ay Nang makamit ang biyaya ng Diyos. Minsan pa yating idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan at sa Kanya'y sumampalataya nang makamit natin ang kalooban niyang biyaya. Ako po ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez. Magandang gabi po sa inyong lahat. May pabingi po. Atin po ngayong damhin ang buhay na presensya ng Diyos. Sa panimulang bahagi po ng ating kwentuhan, ating hilingin ang biyaya ng Diyos. Sama-sama po tayong manalangin. Manahimik po tayo ngayon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Biyaya ng Diyos. Bukal sa iyong kalooban, O Diyos, kami kahabagan. Itong aming kahilingan naway dagli ang pakinggan. Yakapin kaming mahigpit ng lakas nami dagdagan. At kabutihay magawa sa aming paninindigan. Yaring mitii makamit dahil ikaw ang sandigan. Ang kaloob mong biyaya, igawad mo ng hayagan. Naway pagalingin mo kami sa aming mga karamdaman. Gabayan kamit magamit taglay naming kaalaman. Dalangin namin iyong dinggin, kaya't kami iyong kalugdan. Ika'y aming mamahalin, kailan may di tatalikdan. Iya'y isa sa katuparan ng kaaya-ayang masdan. Oras aming ilalaan, kagustuhan mo'y susundan. Sa langit kami tutungo, kagalingay maging hagdan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat Among Ronnie sa inialay mong pambungad na panalangin. Gandang gabi, Brother Jeff. May pabingi po, Kumusta? Among. Okay po. At salamat po, Among. Kanina. Nagtatanong si Brother Gerald last week. Sorry. Kung mayroong First Friday Mass. Sabi ko, wala munang First Friday Mass. Muli, Second Friday na naman yung misa sa Dabsu Santo Tomas Campus. Dahil sa anong kadahilan, Brother Jeff? Bakit nga ba nagmisa tayo kanina sa Dabsu Santo Tomas Campus? Opo, Among. After matapos po ng 2 taon na actually, yung tawag dito, yun po, yung dahilan yung pinning and candle lighting ceremony ng mga BEd o Bachelor of Elementary Education 4th year students sa ating campus po, Dabsu Santo Tomas Campus kanina po. Kasama po yung mga kanilang magulang or guardians yan. Nauna po yung misa, tapos bildes po ni Among Ronicaw ang mga pins na anong tawag sa kanila? Pre-service teachers. Dahil sila mabibigyan ng pagkakataon na parang ano yung practicum ba yung tawag doon na mabibigyan ng magturo sa mga iba't ibang eskwelahan.
Ayun, congratulations sa graduating batch ng Dabsu Santo Tomas campus. Yung mga Bachelor of Elementary Education, BEd. fourth year students. At siyempre, pagbati rin sa mga magulang, mga guardians, at gayon din sa mga, siyempre, sa mga teachers at administrators ng teaching personnel ng Dabsu Santo Tomas Campus. Buti Medyo hindi. emotional ako kanina kasi una siguro dahil bago ako pumasok ng seminaryo, education din ng course ko. Oo nga. Pangalawa, sabi ko nga kasi naranasan ko rin yung umantabay sa mga estudyanteng fourth year na education students ng Dabsu. Incidentally, yung alagang kasama si Senoric the Great. Great. Ano naman siya? Bachelor of Physical Education. At sa main campus siya ng Dabsu. Nauna sila doon. At ako yung nakasama niya sa kanyang pinning ceremony. Sabi ko nga mo, naging estudyante ko si Senoric the Great. Sa first year. Sa main campus. Tahimik lang siya, di ba? Napakatahimik. Shout out Senoric kung nakikinig ka na nanonood kasama ng mga parish youth ministers natin kasi katatapos ng ng pagrosaryo nila. Month of the Holy Spirit. Kapag 6 p.m. yung mga youth ministers ng parokya, sila yung nangunguna, in charge ng Daily Rosary this month of October, month of the Holy Rosary. Ayun. Sana, blessing kanina mo, hindi magkatapos ng, hindi umulan, di ba? Nang katapos ng konting yun na, bumagsak ang blessing ng ulan. Oo nga. Hindi naman yata malakas ba yan? Hindi naman namong, parang ambon lang yung kanina. Ano yun? Blessing talaga yun. At incidentally, yan din naman ng ating Ayun naman. topic sa gabing ito ng episode 7 ng season 9. Yun po, again, salamat Among Ronnie sa kanina. Actually, hindi lang ho, after 2 years, ka sa Dabsu Santo Tomas. Pero, nagkakaroon na po ng virtual mass. Na ginagawa sa Parish Church ng San Matias. Minsan sa Pero siyempre ako, natuwa rin ako kasi after more than 2 years na yun, no? Nang last akong mag-misa doon bago mag-lockdown. Siguro kaya nag-emotional din kasi at least nabigyan na ng pagkakataon na kasama ng Dabsu Santo Tomas Campus community na sama-sama kapag misa. Hindi nga lang First Friday. Hindi, binibigyan kasi halaga natin yung devotion sa Sacred Heart sa First Friday. Pero dahil sa kadahilan ng naging bahagi nung first part ng program, yung ng pinning at candlelighting ceremony, yung banal na misang inialay. Sila? I think 115. Basta 115, something like that, yung mga yung mga BEd students po natin, fourth year sa Dabsu Santo Tomas Campus. Halos puno na, di ba? Oo nga. Nakita mo kanina. Yan. Thank you, Ayun. Lord. Yun po, ito po ang nairaos din po sa tulong ng mga umantabay na mga kasama sa, siyempre ang aming campus director na si Ma'am Jovita Rivera na incidentally pinagpipray, kasama sa dasal kanina yung kanyang asawa. Ang pangalan ng asawa niya? Alala mo? Dominador ata, amang kandari. Ano pa, parang na-atake siya or what? Hindi naman. Parang isinugod ni ma'am yung asawa niya kasi for medical, sandali ma'am. Yun po, bali, baka magkamali ako. Sandali. Yun po, kaya unfortunately wala si ma'am kanina. Siya yung Bali Campus. Dominador M. Rivera, yun. Bali si Ma'am Joby Rivera, ang campus director po. Kaya nga, isama po natin sa pangalan kanyang Mr. Si Mr. Dominador Rivera. Kasi sabi niya sa chat niya sa akin, dinala ko siya sa doctor, almost malapit na sa heart attack. Kaya nasa bahay lang po sila kanina. At least may blessing pa rin kung naagapan. In-advise daw po ng doctor na mag-rest muna kasi siya nagda-drive po kasi yung asawa niya. Yun po. Yun, kaya nasama po sa prayer po ni Among kanina. Ito po ang nilalaman ng KLNJ, Episode 7, Season 9. Ang biyayan topic po natin, title, Biyaya ng Diyos. Yung team ng makamit natin ng biyaya,
Sa Diyos tayo'y sumampalataya. At ngayon naman po yung ating pakinggan ang pagpapahayag ng mabuting balita. Babasahin po ni Brother Jeff yung kwento. Pinagaling ni Jesus ang anak ng isang pinuno ng pamahalaan. Pagbasa mula sa mabuting balita ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagkaraan ng 2 araw, bumalik si Jesus sa Galilea. Si Jesus na rin ang nagsabi na ang isang propeta ay hindi iginagalang sa sarili nitong bayan. Pagdating niya sa Galilea ay mabuti ang pagtanggap sa kanya ng mga taga roon, sapagkat nasa Jerusalem din sila noong pista ng Paskwa at nakita nila ang lahat ng kanyang ginagawa roon. Nagpunta muli si Jesus sa Cana, Galilea. Dito niya ginawang alak ang tubig. Sa bayan naman ng Capernaum ay may isang pinuno ng pamahalaan. Ang anak niyang lalaki ay may sakit at naghihingalo na. Nang mabalitaan niyang bumalik si Jesus sa Galilea mula sa Judea, pinuntahan niya ito at pinakiusapang pumunta sa Capernaum upang pagalingin ang kanyang anak. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hanggat hindi kayo nakakakita ng mga himala at mga kababalaghan, kailanman hindi kayo sasampalataya." Ngunit sinabi ng pinuno, "Tayo na po, Panginoon, bago mamatay ang aking anak." Sumagot si Jesus, "Umuwi na kayo, gagaling ang iyong anak." Naniniwala ang lalaki sa sinabi ni Jesus at umuwi na nga siya. Sa daan pa lamang ay sinalubong na siya ng kanyang mga alipin at sinabing gumaling na nga ang kanyang anak. Tinanong niya ang mga yon, anong oras nang bumuti ang kalagayan niya? Alauna po hapon nang siya'y mawalan ng lagnat, tugon nila. Naalala ng ama ng noong oras na yon, sinabi sa kanya ni Jesus, gagaling ang iyong anak. Kaya't siya at ang kanyang buong sambahayan ay sumampalataya kay Jesus. Ito ang pangalawang himalang ginawa ni Jesus sa Galilea pagkagaling mula sa Judea. Ang mabuti na balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Binibigyan halaga, Brother Jeff, yung kwento na nangyari doon sa Cana, Galilea. At binanggit diyan sa ebanghelyong binasa mo na yung unang first miracle ni Jesus, yung sa konteksto ng isang kasalan sa Cana, Galilea, nang maubusan sila ng alak. At ito, tubig na ginawang masarap na alak ng Panginoon siyang naging daan kung kaya't tumanggap ng napakalaking biyaya ang bagong kasal. Ito'y pagkakatong binigay ng Panginoon upang hindi matigil yung pagdiriwang. At sa yung ikalawang miracle, muli nangyari naman sa Cana, Galilea. Kung nung unang yung first miracle sa kwento naman ng mag-asawa, ito ngayon may anak na eh. Parang makikita natin dito yung hangad ng Panginoon na maigawan niyang biyaya ng mapabuti hindi lang mag-asawa, ngayon kaisa ng pamilya, kaisa ng mga anak bilang isang pamilya. At ito, sa unang puntong hinihanda ko, galing dun sa verses 47 to 48, ito yung pinuno ng pamahalaan na heto't bilang isang ama, dahil ang kanyang anak na lalaki nilalagnat, nagkasakit, heto't siya mismo yung gumawa ng, lumapit kay Jesus, gumawa siya ng paraan, at hindi na hinayaang panghinaan ng kanyang kalooban. Kaya nga yung unang punto sa ating pagninilay sa gabing ito, ang kaloob ay huwag panghinaan, tayo ay gumawa ng paraan. Kapag may mga pagsubok na dumating sa buhay, ang paanyaya sa atin gumawa ng paraan para matugunan yung pangailangan. Pwedeng tayo mismo ang makakatugon sa ating pangailangan o sa pangailangan ng pamilya, pero sa kwento, talagang kahit halos namamatay na yung anak na lalaki ng pinuno ng pamahalaan, hindi siya pinanghinaan ng loob. Gumawa siya ng paraan at minabuti niyang pinuntan si Jesus at sa kanya'y nakiusap. Yan ang unang biyayang ating hilingin na sana sa buhay, kapag may mga pagsubok na dumating, sana wag tayong panghinaan ng loob,
higit lalo na nakasalalay doon yung kapakanan ng ating mga minama sa buhay, lalo ng ating pamilya. Kinakailangan gumawa tayo ng paraan at pwede tayong makiusap, lumapit at humingi ng tulong sa iba, higit lalo na sa Panginoon. Yung ikalawang punto, galing naman sa verses 49 to 51. Ito na yung paanyaya ng pinuno ng pamahalaan na niyaya niya si Jesus kasi baka mamatay yung anak niya. Pero anong ginawa ng Panginoon? Sabi niya, umuwi na kayo. Gagaling na siya. At naniwala yung pinuno ng pamahalaan. At dito makikita yung kahalagaan na sa paniniwala, kailangan nating magtiwala. Dahil naniwala siya sa Panginoon, sa sinabi niyang gagaling ang kanyang anak, kaya't nang pauwiin sila, minabuti niyang tumalima sa pinagawa ng Panginoon na siya'y umuwi na kasi gagaling ang kanyang anak. At ito'y paanyaya sa atin na sana kapag humihingi tayo ng tulong, higit lalo sa Panginoon, maniwala lang tayo. At naalala ko, bahagi nung testimonial letter, may part doon na nagpapahayag ng paniniwala yung letter sender. Tapos, siyempre, sabi ko nga, mahalaga na hindi lang tayo naniniwala. Kasi, hindi naman nakikita nung tatay yung anak niya kung magaling na nga siya. Pero sa kanyang paniniwala, kasabay nito ay nagtiwala rin sa pinahayag ng Panginoon. At siguro, nakahinga ng maluwagang tatay nung tanggapin niya yung balita na magaling ng kanyang anak at nang alamin kung anong oras, eksaktong yun yung oras na nagpahayag si Jesus na umuwi na siya kasi gagaling or magaling ng kanyang anak. At ito yung ikalawang punto, kapag tayo naniniwala, kailangan din nating magtiwala. At doon sa verses 52 to 54, dito makikita na ang naging bunga nung kaloob na biyaya ng Panginoon ng pagalingin niya yung anak ng isang pinuno ng pamahalaan ng sa bandang huli. Sumampalataya, hindi lang yung ama, hindi lang yung pinuno ng bayan, pati yung kanyang sambahayan. Kaya't yung ikatlong punto para sa pagninili natin, ito yung ikatlong punto. Sa Diyos, tayo ay magagabayan kaysa ng ating sambahayan. Kaya nga mainam siguro, isaalang-alang natin yung konteksto nangyari yung milagro, yung himala, doon sa Cana Galilea. Sabi ko nga, yung first miracle, tinugon ni Jesus yung pangailangan, although syempre sa tulong din ni Mama Mary. At yung pagkaubos ng alak, ito'y hudyat ng kinakailangang itigil yung pagdiriwang. At yan marahil lang siyang ang bagay na ayaw mangyari ng mahal na Birheng Maria, kaya gumawa siya ng paraan at lumapit siya sa kanyang anak na si Jesus. At yung masarap na alak ay kumakatawan doon sa biyaya na tinanggap ng bagong kasal na patuloy silang magdiwang kasama ng kanilang pamilya at mga minama sa buhay. Pero dumating yung panahon na nagkaroon na sila ng anak bilang mag-asawa, ito yung pagkakataong gustong ibigay naman ng Diyos na patuloy pa rin silang magdiwang kaisa ng kanilang anak o mga anak at bilang isang pamilya, mainam na marapatin nating sa Diyos tayo sumampalataya at tiyak na tayo kanyang magagabayan sana kaisa ng ating sambahayan. Baka may gusto kang idagdag, Brother Jeff? Yung among yung wag tayong actually it all encompasses po yung tatlong punto na para sa akin yung pagdinilay ko. Yung very striking po yung parang nakita ko yung persistency ng yun nga yung isang officer ng government pamahalaan doon na para po gumaling ang kanyang anak, di ba? Parang nakita ko rin diyan, di ba, kailan lang among alam mo yung nag-chat ako sa iyo, pinadasal ko po si nanay, yon, di ba? Kasi hindi ako nagdalawang isip na siyempre gagaling po si nanay kasi as of now may ano po kasi si nanay, may iniindang karamdaman, pero nung nag-chat ako kaya mo yan, nag-send back siya ng sabi po niya in Jesus name, yung gagaling si mami
Okay. So, incidentally, yan sinend ko kay mama sa group chat namin, magkakapatid. And unti-unti po, yun, na nag-ano po yung karamdaman ni nanay na siyempre kasama yung panalangin namin, pati siyempre sa tulong din ni Among, yung dasal na binigay niya po sa akin na swinaward ko kay nanay, kay mami. So, dito ko nakikita na tama po ito na we should not lose our hope, di ba? Kahit na sinasabi natin imposible, na pwedeng maging posible. At yung bagay na may mga paraan pa rin. Diba? Tama po si Among na huwag tayong mawala ng choice. At the same time, gumawa tayo ng paraan. Diba? At sa paggawa, through yung paraan na sinasabi natin, nakita ko na kailangan ka rin maniwala. Diba? Just only, doon mo nag-emanate yung belief mo, yung faith mo para sa akin na and kami rin doon namin ikain Kapampangan karamihan sa sandalan hanapin itang panwalan making ngapong Ginoo yung paniniwala namin sa Diyos sa yun nga sa tulong na rin ni Yamong Kao yung prayer na binigay niya. So in due time and we believe, di ba, kami mga anak niya, no, so yung anong tawag dito, kaming family ni mama yun. Incidentally magre-recuperate din si mami. Nag-ano na po siya, Among, nagre-respond na po siya. She is very makapakan eh. At the same time, ito, jolly na yung pansipakasaban niya. Nakanuba niya kanyang hindi ka mukha po nung sinyat ko kayo that day. Ayan, hindi pa siya, no. Yun po, Among. Salamat. Patuloy pa rin natin pag sa si nanay. Opo. Mainam ding tingnan din yung pahayag ni Jesus sa Ebanghelyo, yung binasa mo, Brother Jeff. Kasi nagsabi si Jesus na hanggat hindi kayo nakakakita ng mga himala at mga kababalagan, kailanman ay hindi kayo sasampalataya. Parang pagsubok din ito sa tatay, sa isang pinuno ng pamahalaan. Heto, nagsabi siya, tayo na po, Panginoon, bago mamatay ang aking anak. Parang inihanda lang ni Jesus ang tatay na lumapit sa kanya na maniwala at magtiwala. Na bagamat hindi niya nakikita ang kalagayan ng kanyang anak ng mga oras na iyon, at ito't nagsabi ang Panginoon sa kanya na umuwi na kayo, gagaling ang inyong anak. At ito ang ama naniwala sa sinabi ni Jesus. Sabi ko nga na mahalaga dito sa particular na part ng Ebanghelyo, yung nang maniwala yung pinuno ng pamahalaan, kasabay nito ang kanyang pagtitiwala na mangyayari o matutupad ang pinahayag ng Panginoon na gagaling ang kanyang anak. At syempre, naging bunga rin naman hindi lang siya pati na yung buo niyang sambahayan sumampalataya kay Jesus. Parang ito isang magandang paalala na kapag may mga pagsubok na dumating sa buhay at kapag may biyayang kalubang Diyos, sana maging daan ito upang kaisa ng pamilya, mas maging matibay, mas maging buhay ang ating pananampalataya. Mahalaga na tayo manalig manampalataya sa Diyos, higit lalo kapag may pagsubok. Sa mga panahon na nagdarasal tayo, tumingi ng biyaya at sa kanyang kaloob na biyaya, tutugon ito sa ating mga kahilingan at mga pangailangan, magdudulot ng kagalingan at ng mapabuti tayo kaisa ng ating pamilya. Sana bawat pagsubok na dumating sa buhay kasama ng pamilya, harapin ito ng malampasan, pero kasama rin natin ang Diyos sa pagharap ng bawat pagsubok. Manatili lang tayong naniniwala at nagtitiwala sa Panginoon at tiyak na may biyaya na sa atin ibibigay ang Panginoon. Hayaan niyo po muna nating putulin muna ang ating kwentuhan. Huwag po kayong alis at magbabalik po muli ang KLNJ. Makisan metong tamu king kapag masusyan king October 16 ning banuang kasalungsungan. Ing 20 ng Domingo ning karaniwan a panawon. Iti, ni talagaya antimong Sunday for Cultures.
Abayan taya ing banal a kapulungan, keti Pilipinas. King pamamye ulaga, karing kultura a mamya kasaupan, king panyulong nagkakatamong pamibiyebe, ang timong Pilipino. Idi, metong yan namang kapanyusan para karing sabla, ban papanatilyang mabye, at sesen ring mangaya pakulturang ating tamo. Itas tamo ing panalangin ni kapasalamatan king Dios para king kalang ning kultura king kakatamong pamibiyebe. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayabe yung magmasusi king October 16, Sunday for Cultures. Our Lady of Lourdes, Prayer for Healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Nandiyan pa po kayo mga avid viewers at listeners ng KLNJ. Atin pong ipagpatuloy ang ating kwentuhan dito sa healing program ng radyo ng ating Arkidiocese San Fernando, Pampanga, ang KLNJ. King Lagyo ng Jesus, Kagaling ang Laan sa Ngalan ni Jesus, Episode 7, Season 9, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento. Kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Para sa Globe, 0915-954-1303. Para sa mga smart subscribers naman po, 0918-351-8282. At para sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. O dili kayo mag-comment o mag-message po kayo sa ating Facebook page o Facebook Live, at huwag ninyo po sanang kalimutang lagyan ng label ang inyong mensaheng ipapadala, at inyo na rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano ang parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account. Ng username ay at radio_ASF, at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At kami po ay kumakatok sa mga busilak niyong puso nang makibahagi po kayo sa misyong ginagampanan po ng ating ng radyo ng ating Arkidiocese San Fernando, Pampanga. At inihiling po na hinihikayat na sana batin na rin po sa inyong kakayahan na makapag-donate o makapagbigay po ng tulong, at maaari pong ipadala o ibigay ang inyong donation, yung tulong, sa pamamagitan po ng GCash account number 0905-319-4871. Ulitin ko po, maaaring ipadala po ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ng aming inihandang poll question para sa episode 7, season 9 ng KLNJ. Ang tanong,
Ang tanong, ano ang biyayang nakamit mo dahil sa Diyos ka sumampalataya? At ngayon naman po babasahan namin ni Brother Jeff ang testimonial letter na may pamagat na ng makamit ng biyaya ng Diyos. Nagaling kay Mrs. Lourdes Aquino Chua na ngayon nakatira sa Santo Domingo Village, Lagundi, Mexico, Pampanga. Brother Jeff? My healing testimony by Lourdes Aquino Chua. Magandang gabi po, Among Ronnie at Brother Jeff at sa lahat ng avid viewers ng KLNJ. Noong September 30, 2022, na-admit po ako sa Philippine Heart Center for open heart surgery, valve replacement. SOP po before the operation na angiogram po ako at resulta po okay. Walang bara o hindi po barado ang mitral and aortic valve ko. So inulit ko po ang 2D echo ko at nakita na okay po ang valves ko. Kasi po ang result ng 2D echo sa Makabali noong na-confine ako last July 25, 2022, ang resulta po barado ang dalawang valves ko. Kaya po na-schedule ako ng open heart surgery. Kahit po ang mga doctors ko nagtaka din sila kaya paulit-ulit na ni-review ang 2D echo ko. In short, na-deferred po ang surgery ko at na-discharge ako ng October 3, 2022. Sadyang mabait ang Diyos at tiwala lang nagagaling po ako through prayers. Marami po kasing nagdarasal para sa akin. Lalong-lalo na si Among Ronnie, lagi akong kasali sa dasal niya. Noong sa Makabali po ako, distant healing po ang ginawa sa akin by proxy. My friend Cynthia, Sister Cynthia, Dakis. Okay. Pareho silang nurse by profession. Magkaibigan sila. Opo. At lumapit nun si Sister Cynthia sa akin at pinagdasal namin si Sister Lourdes Aquino Chua. Nakakita po ako ng sign noon na liwanag na kulay puti at kinabukasan na-discharge ako dahil po sa healing ni Among Ronnie na pinagkalob sa akin, aking lagyo ng Jesus, I am healed. Nung nasa heart center po ako, nagkaroon na naman po ako ng sign na liwanag na naman. Bigla na lang pong nakasindi yung ilaw sa tapat ng bed ko na napakaliwanag. Nagtaka po kami kasi hindi naman yun nakasindi kung di mo i-on. So, in-off po ang kasama ko tapos nakasindi na naman. So, pumasok na naman sa isip ko na may magandang balita. Yun na nga po, nagkamit ako ng biyaya ng Diyos na deferred ang surgery ko. Maraming salamat po, Among Ronnie, for your gift of healing. Palagi po kaming kasama sa dasal niyo po at sa lahat ng nagdarasal para sa akin. God is good all the time and He is kind and merciful. Tiwala lang, God bless us all and keep safe and healthy always everyone. In Jesus' name, Amen. Padre Jeff, ewan ko kung napapansin mo sa mga nagdaang mga kay LNJ, pag Biyernes ng gabi, kwentuhan natin. Isa si Sister Lourdes Aquino Chua sa mga nagme-message at humihingi ng panalangin at laging kasama yung intention niya para sa sakit niya sa kanyang puso. Sayang hindi pala sila nagkita ni Ma'am Jane doon sa Las Vegas. Nag-stay ng 5 ba o 7 years doon sa Las Vegas. Kaso in 2017 bumalik na siya dito for good. Okay. Ayun, kasi naalala daw niya, naikwento kasi sa akin, kasi supposed to be, nakapagsimba lately, especially kanina, dapat sana mag-aalmusal kami after ng mass. Nakalimutan ko, meron pala akong kailangang puntahan doon sa Angeles, yung isang doktor ko. Sabi ko, ibang araw na lang. So, may naikwento rin siya sa akin. So, yun yung realization niya, nasa Amerika siya. And may sakit din daw yung nanay niya. Tapos parang, naiisip niya na nandun sa Amerika, inaalagaan yung iba, nanay niya, di niya maalagaan. So, kinausap ang mister, na iwan ng mister doon at siya umuwi dito para maalagaan din yung nanay. Heto, sa mga panong ito, naging avid viewer listener si Sister Lourdes at lagi niyang
Sinasama sa kanyang prayer request for healing yung kanyang kagalingan sa kanyang karamdaman. At kapag narinig ko nga yung kanyang intention, lagi-lagi ko nababanggit sa sarili ko na yun, sana makamit niya yung biyaya ng kagalingan kasama ng iba pang mga avid viewers at listeners na alam din naman natin may mga intention sila na mapapansing every Friday evening ng KLNJ. Laging yun ang kanilang panayam na sana dumating din yung tinakdang panahon, yung tamang panahon na makamit din nila yung biyaya para sa kanilang kagalingan. Actually, Among, hindi na po iba sa akin si Tita. Yan, Tita ang tawag ko sa kanya kasi yung anak niya si Din Chua. Ano po namin siya nung sa Vicarage Youth Ministry. Nabanggit nga na nagkasama kayo sa Youth Ministry. Siya po yung secretary po namin. Ako yung president. Contemporary ko siya during that time. Sa Santa Monica Paris po. Anong year yun? I think when was that? 2000 ba yun? Parang gano'n namang. 2000 to 2005. Yan. Sino yung director nun? Si Among Flores ata. Patapos na sa post. Sino kasing isa. pero yun. Ayun, kasama ko po yung anak po niya. Kaya nga, nung nakikita ko na siya, si Tita. Ayan, Tita ang tawag namin sa kanya. Kasi, I think once wata kaming nakapunta sa bahay nila. So, ayun. Kaya ka nung nakita ko yung pangalan niya, parang si Tita ata ito ka ako. Nung chinat ko siya, Tita, kayo po may nagpapadasal. Oo, ako. Anan, Tita. So, yun. Tama po si Among. Sa takdang panahon po, totoo po yun, very avid po si Tita, talagang isa sa mga na talagang masugid na talagang nagpapadasal po yan, talagang sabi nga po ni Among, pag niloob ng Diyos sa takdang panahon, yun. Nakita ko very striking dito, Among, yung light na sinasabi ni Tita, di ba? Sabi ko nung nire-review ko, ano kaya yung light na sinasabi niya? Actually, nung una siyang mag-text sa akin ni Balita, nasa Makabali pa siya noon. Gusto ko na siyang i-chat na pwedeng i-share niya yung kwento. Para pala mabuo yung kwento, kailangan niyang magpunta pa ng Philippine Heart Center. At supposed to be doon sana maoperahan. Mabutit nung tingnan muli yung mga valves niya, lumitaw na okay, walang barado, okay lang siya. Kung meron man parang ang diagnosis mild lang eh. Pero nung kasing dito, nung unang matingnan nung July dito sa Makabali, severe eh. Kaya sa pagpunta niya doon sa Philippine Heart Center, talagang for open heart surgery siya. Hindi naman siguro nagkamali lang dito eh. Ang daming pwedeng mangyari from July to September dito hanggang sa Makabali hanggang sa Philippine Heart Center. Ayun, sabi ko nga part nung kanyang testimonial letter, yung pagbanggit niya nung salitang tiwala. Sa mga bandang huli, nagsabi si Sister Lourdes ng tiwala lang. Pero sabi ko nga, yung tiwala, kailangan nating samahan ng pagtitiwala. At sa banduli, kapag tayo nagtiwala, naniwala sa Diyos, tiyak na meron siyang ibibigay at kaloob niyang biyaya ay tutugon sa ating pangailangan, sa ating kahilingan at sa bandang huli makamit yung biyaya ng kagalingan. Yun po yung isa pang striking sa akin. King Lagyo ng Jesus, I am healed. Yan, very convinced, di ba? Very yung affirmative yung sinabi ni Tita Lourdes. At kung titingnan natin, dalawang case ng liwanag, di ba? Liwanag na signs, di ba? Na talagang siguro na talagang yun ang talagang nakatakda para kay Tita, na talagang wow. It's hindi lang parang will I say na miracle talaga, di ba? Na Di na wala ng pag-asa pa rin si Tita. Sabi nga dito na God is good all the time. He is kind and merciful. Sama si Among, tiwala lang. Diba? Yun po,
very inspiring po. Actually, nung nire-review ko siya kanina, bago ka dumating, talagang sabi ko, talagang ang Diyos talagang He is very yung kanyang pagpapala, di ba? Mga biyaya talagang pag oras na binigay niya, talagang hindi lang minsan dalawa. Sabi mo nga kanina sa homily mo sa mga student natin sa DAB sa Santo Tomas, God is giving us chances, not just only second chance, di ba? Or even second life. Second Katulad life, nung tula ko kay sa friend ko si Beng Tornonono sa San Diego sa Amerika na ilang buwan pa lang nakaraan na aksidente siya pero hindi naman dahil naging pabaya sa pagdadrive yung iba. Kaya kailangan din nating pagdasal yung iba. Kahit maging maingat tayo, kung hindi naman sila maging maingat, pwede tayong madamay sa kanilang pagkukulang or pagkakamali. Pero mabutit naka-seatbelt, nakatulong yon kahit paikot-ikot yung sasakyan niya, hindi siya nasaktan. Although syempre yung naging damage, yung trauma na hanggang ngayon, affected pa rin siya kapag dumadaan dun sa freeway kung saan siya na-aksidente. Siyempre, yung effect nun, pero sana totally mahil na siya dun sa kanyang naging karamdaman na maaaring emotional, psychological sa kanyang pagkakaksidente. At yung nabanggit ko, naibahagi ko yung tula na ginawa ko, acrostic na Second Life, kasi nga nagsabi siya na hindi niya inakala na magbe-birthday pa siya ng 51 after celebrating 50th birthday. Yun yung na-inspire ako dun sa pagsabi niyang Second Life. Yun na rin yung ginamit kong title dun sa acrostic poem na sinulat ko, Second Life. Kaya nga ito'y sa pag-ibig at awa ng Diyos, lagi tayong binibigyan ng pagkakataon ng second chance o second life or even more than second chance at saka second life. Samantalin lang natin yung pagkakataon na makapagpahayag ng matibay na pananalig sa Diyos. Sa Diyos ay lagi tayong maniwala at magtiwala nang makamit din natin ng kanyang pagpapala. Nirefresh ko lang parang yung anong tema natin sa pagtitiwala, kailangan maniwala nang sa gayoy makamit ang pagpapala. Meron pa nun, Brother Jeff. At atin po ngayong pakinggan ang awiting Tungo Sa'yo by Hangad featuring Nathan Dublin. Manatili po kayong nakatutok sa programang KLNJ. Naning 1 million children praying the rosary for peace and unity in the world. Iti, metong yung pamangadi ay numpisan ng grupong Aid to the Church in Need, banpias lagan yung masala yung kasalpantayanan, kapamilatan na ning upay ning panalangin. Metong yung pang meto yatong pamangadi, nung nukaran kaganakan, ingamala ning Nuana Virgen ning Fatima, ay yung pamangadi king Rosario, kambayan ning pamanugali daring anak at pamagtiwala. Magiyang dala ning pamagbayan na ning yato, pansamputan ning karawakan at magdalang kapayapan. Metong muna mang inspirasyon kaniting pamangadi, ilapin ring amano ng San Padre Pio, nung ating metong amilyong anak ang mga diking Rosario, magpayo yaing yato. Nabayan nyo kepo, king pamangadi, ikaming anak king daratang October 18, Aldo Martis, alas 9 ning abak, para king pamisan metong at kapayapan, ning mabilog ayato. King pamanantabe na ning Nuana Virgen Maria at San Jose. Iting pamag Rosario, itawan niya naman para king pangayampat ng COVID-19 at para king pamisan metong at kapayapan. King kiyakatamong yato, lalo na king Ukraine, king Middle East, Nigeria at Sahel region ng Africa. Kaya king kiyakatamong radio, in special coverage para kaniti. Magumpisa yung alas 8:30 ng abak, baliktan taya in kasalisayan na niting pamag Rosario. Makiramdam kayo po, king Radio Tamo, manalbeking Facebook live streaming king page Tamo, at makisan metong Tamo king live pamag Rosario, king Mebang Gita Aldo. Apanimunan da ring grade school pupils ng University of the Assumption, king syudad ni San Fernando, Pampanga. Ang radyo ni Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9, Bright FM, makisan metong yo,
King 1 million children praying the rosary for unity and peace. King Banuang Iti. Pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, Kagalingan Laan sa Ngalan ni Jesus, dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting
Tungo Sa'yo by Hangad featuring Nathan Doblin. At bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, babasahin po muna namin ang feedback at insights ni Ma'am Ernie Jane Dumasikat at ang reflection ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento para sa nakarang episode at mga ipinadala ninyong mga mensahe. Ganyan din po ang tugon ninyo kung may tumugon, Brother Jeff. Sa ating poll question para sa episode 7, season 9 ng KLNJ, ang tanong, ano ang biyayang nakamit mo dahil sa Diyos ka sumampalataya? Heto po ang feedback na galing kay Ma'am Early Jane Dumasikat ng Las Vegas, Nevada, USA. Ito po yung feedback niya noong episode 6, nung nakarang biyernes po ng KLNJ season 9. Our testimonial letter from Mr. Ariel Lacedo, who is persistent on his faith from the previous episode, was in Oriental Mindoro, resident and an age 25. He remembered that he remembered that it had most likely been 3 years to 4 years prior, while he was still enrolled in school, when he had experienced strange heart activity and a completely distinct set of sensations. Since the cardiologist is far away and not usually available, it took him a while to get an appointment, and he even traveled back and forth Until he was able to see one, at which point he was informed that he has a heart condition and advised to visit the Philippine Heart Center. Bigso na lahat pala. Kamuti na palang nagkita sa Heart Center, Philippine Heart Center, ni na Sister Lourdes at si Brother Ariel. His overall seems to have stopped for a moment, and he can't believe that there is still more trouble for them to face. He became depressed, hopeless. He experienced a number of symptoms that led him to stay at home and spend most of the time by himself. And the more difficult it became for him to see a doctor and to leave the house after the pandemic struck. As a result, he is now dealing with additional and different illnesses such as the culture-bound or folk illness syndrome, which is characterized by trembling, sweaty palms, numbness and pain or pasma, pain in the ribs, shortness of breath, and chest problems. He also struggled to fall asleep because of panic attacks. Moreover, he experiences anxiety and depression, making it difficult for him to even get a haircut. In the midst of his suffering, Father Ronnie Cao, the healing priest of Pampanga, appeared when he searched for the miracle healing priest on YouTube. He looked him out on Facebook and bravely sent him messages in the hopes that they will be seen and read. Ariel believes that God will grant him forgiveness and miraculously healing with the assistance of Father Ronnie's healing prayers. Ariel came up with another approach to contact Father Ronnie. Since they were not contacted on social media, Ariel continued to browse on Father Ronnie's Facebook page and saw the name of Erica Gwen Passion, whom Father Ronnie frequently tags to the poems he writes to acknowledge Gwen, who handles the layout. Ariel contacted Gwen in the hopes that Father Ronnie would receive his prayer request. Ariel thought of Gwen as a way to Father Ronnie. He told Gwen if Father Ronnie can pray his soul to be purified, for his heart to be cleansed and heal all his ailments. In addition, he prays that God will grant him the time and chance to aid their mother, who has been suffering greatly and making many sacrifices for them. Ariel also ardently prays and hopes that his mother will live a long life, get relief from all of her pains, find safety, receive God's love and forgiveness, and be surrounded by kind co-workers who will treat her well. Ariel continues to ask God to use him as an instrument and a living testimony of his compassion, mercy, and the fact that nothing is impossible to him.
He expresses gratitude to Father Ronnie for his prayers, believing that they will grant him a healing in the name of Jesus. Heto naman po ang insights na galing rin kay Ma'am Ernie Jane Dumasikat. Heartwarming na pinamagatang niyang Heartwarming Thoughts in KLNJ's Season 9, Episode 6. Number 1. Ariel Laceta's steadfast faith is inspiring. He made numerous attempts to get in touch with Father Ronnie, but never gave up until his message was delivered through Erica Gwen Passion, who became a divine connection. Number 2, Ariel had no idea that his persistence had turned into his strength just when he had imagined himself to be weak. By requesting the healing prayers of Father Ronnie, he has the courage to seek out ways to be close to God and for his miraculous requests. Number 3, Pagpupumilit was an acrostic poem written by Father Ronnie in line with Ariel's prayer healing request and used as an opening prayer for the previous episode. As if I may say, one of the most heartfelt and beautiful Tagalog poem written by Father Ronnie. Number 4, actually, ginamit ko rin closing prayer. Apa. Number 4, additionally, every time Father Ronnie sings unexpectedly on KLNJ, it brings excitement and energy to the episode. Sana pati si Brother Jeff kumanta rin. Number 5. Excuse. The persistence and sincerity of Ariel's testimony about his healing caught Brother Jeff's attention as he reflected about the selected gospel reading. Number 6, hearing a comment in a different dialect or language was a treat for the ears. I can't recall what was said, but the idea that KLNJ has been reaching out to our non-Kapampangan viewers and listeners is overwhelming. May this idea inspire Father Ronnie and Brother Jeff to produce a top-notch episode every Friday night. Dakan salamat, Ma'am Ernie Jane Dumasikat. Ngayon po, pakinggan naman po ninyo ang reflection ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Ito po ang unang bahagi o part 1 of reflections ng 3 punto, 3 points. TGIF, maggrasyang bengi among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Ernie Jane at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Among Ronnie, for your heartfelt opening prayer. Itinuro ni Jesus ang tamang pananalangin. Mula kay Lucas chapter 11 verse 1 to 13. Ang binasang ebanghelyo noong nakaraan na Biyernes. The following are the 3 significant points shared to us by Among Ronnie. Ang unang punto ay galing sa mga verses 1 to 4. Sa Diyos ilapit ang ating kahilingan, tiyak na daglian niya'y tayong tutulungan. Our lives here on earth are full of challenges and tribulations. Can you give one name of a person who has not experienced any sort of trial in his or her life? It is hard, isn't it? More often than not, our problem does not lie on the difficult situations we are into, but rather on our attitude in addressing these aforementioned situations. Do not turn our back to God if we are in big trouble. We must not put the blame on Him. Kung ano man ang problema natin, tayo ang may gawa noon at hindi ang ibang tao at lalong hindi ang Diyos. The best thing to do instead is to ask the help and guidance of the Lord Almighty. Offer to Him all our heart's desires and wishes. He will surely grant all our yearnings in His perfect time. Because of my fervent prayers, my wishes are always granted. Answer prayers indeed. Ang ikalawang punto ay galing naman sa verses 5 to 7. Sa panahon ng matinding kagipitan, mayroon nawa tayong malalapitan. Ang hirap ng buhay ngayon, ito ang madalas nating marinig sa mga taong nagkukwentuhan, sa mga umpukan. At bakit nga naman hindi? Magkano na bang palitan ng dollar sa piso? Ayoko nang isipin. May kasabihan nga na ang taong nagigipit kahit sa patalim kumakapit. Pero ang sabi naman nila, mas madali kung ang problema ay pera kasi ito ay madaling mahanap at pwedeng pagtrabahuhan.
Problems that the emotional and psychological or even spiritual in nature are harder to address. They say that the persons experiencing these traumas are the only ones who can help themselves. But in reality, only God can help these people. If they will open their hearts to God and be truthful to their feelings, they will surely find peace and tranquility. We can always seek God's righteousness to live a peaceful and quiet life. Ang ikatlong punto ay galing sa verse 8. Tulong ay makakamit sa isang saglit kapag tayo ay laging nagpupumilit. In life, we always struggle. We feel content once we achieve our goal. We become persistent people as we struggle to get what we want. A person who is persistent will always get what he wants. A persistent suitor got the sweetest yes of the love of his life. A persistent student graduated with the highest honor. A persistent employee was given a raise and a promotion. A person with perseverance deserves to be rewarded. Kapag tayo ay walang sawang magdarasal at ipipilit sa Diyos na maawain ang ating matinding pangangailangan, siguradong hindi niya tayo matitiis. A wise and a persistent person is a man who walk his talk. Ang Diyos ang kanyang kakampi at kasangga. God is always on the side of the people who always call on Him in all their predicaments in life. Mayroong biyayang magiging kapalit kapag patuloy sa ating pagpupumilit. At ito po ang part 2 ng pagninila ni Ma'am Agnes patungkol sa ating poll question. Narito naman ang poll question noong nakaraang Biyernes. Sa paanong paraan mo na ipahayag ang iyong pagpupumilit kung kaya't natugunan ang iyong kahilingan? I had my left eye cataract surgery on September 6, 2022. It was successful from the 1 week preparation by stopping one of my maintenance medicines, an antigen test the day before the operation, and the operation itself. I would say I had my share of persistent prayers to God during those days. I am also persistent in sending messages to my prayer warriors, asking them to pray for me. Thank you, Lord, for answering all our prayers. This week, I have to experience the same predicament because my right eye cataract surgery is scheduled on October 11. Once more, I pray fervently to God, asking for the same guidance and blessings. I also ask for prayers from prayer warriors and friends. But this particular week was even more stressful because while I am getting ready for my operation, my 5-year-old grandson, Otheo Jessen, was hospitalized. He was hospitalized on Sunday, while my scheduled operation is on Tuesday. Matayimtim akong nagdasal sa Diyos na maawain na kami patnubayan at huwag pabayaan. I ask for prayers from families, relatives, friends, and prayer warriors. God will never say no to the ardent prayers of His people. Thanks be to God. Thanks to all who prayed for us. I had a successful operation and my grandson was already discharged from the hospital. Praise to you, Lord Jesus Christ. Mayroong biyayang magiging kapalit kapag patuloy sa ating pagpupumilit. At ngayon naman po atin pong bigyan ng pagpupugay, pasasalamat ng ating mga FB viewers, mga sumusunod, Leti Peralta, Lolita Lauron, Jefferson Centeno, Mergab, Lorelai Miranda, Mona Lisa, Lorenzo Centeno, Celia Flores, Mary Ann Aison Lardizabal, Adjeli Hermono, James Anasio, Jensen Bonifacio, Mary Jean Pabila Benigno, Marie Avelino, Jean Kagunot, Geng Mesa, Sally Puntanares, Marie Chris G. Mangalino, Robert Pineda Lingal, Bea Kayanan. Tapos po si Cheryl Eseyo, Amira Paniza, Janet Reyes, Lydia Lavarias, Miriam Flores, Jane Rico, Ferdinand Bombati, Pureza Bumanglag Orias, si Tita Julie Zapata, Ko Fongbe,
Virginia Balagtas, Eddie Balagtas, Edith Guevara, Ana Morty Bonifacio, Grace Somera, Amelia Bonifacio, Mori Lucila, Mary Jane Malyari, si Ma'am, JB Chavez, Monico Pangilinan Canlas. Maylin Belen Suba, Judith Macapagal, John Mark Espino, Jefferson Abion, Angelina S. Garcia, Agnes Lagason, Santos Luisito, Ace Grande, Chicha Isabala Pineda, Adentim Kapumpoe, Det Rueda, Montances, Beng Salangsang Sandiongco, Miriam Flores, Carolina Suba Montoya, Imelda Mirabueno David, Edgar Macapagal, Madela Santos, Rosa May de Guzman. Louie Lim, Janet Canlas, at si Ma'am Early Jane Dumasika. Maraming salamat po sa inyo. Ito naman po yung mga FB comments from Nes Gomez Ablan, TJF po at mag-KLNJ na tayo. Good evening po among kahot Brother Jeff, admin and staff. Thank you so much po among for your daily prayers and blessings for me and my family, especially for Ima and your gift of healing. God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. And also to you, Brother Jeffrey, and your family, once more po among include us in your healing prayers for today, for our complete healing. Rest assured of our prayers for you and your family. Keep safe and healthy po. Healing prayers for me and my mom, Arlinda Gomez, Arnel Chel Puentes Gomez, Nishiyama Aurora Zablan, Aurea Zablan, and Susan Zablan David. Thank you so much po among for your healing prayers and graces. God bless po. And keep safe po sa pag-uwi nyo ni Brother Jeffrey. 3 points of among kaw. Number 1, question mark. Number 2, kapag tayo naniwala, kailangan natin ding magtiwala. Number 3, sa Diyos tayo magagabayan kaysa ng ating sambahayan. Sambahayan yata. Pasensya na po, may kulang at mali na naman po. Mula po kay Virginia Balagtas Sintal. Good evening po among Ronnie at Brother Jeff. TGIF na King Lagyo ng Jesus. Complete healing for my mother Virginia Balagtas and Brother Ares Balagtas. Thank you and keep safe po. From Santa Rita, Minaling, Pampanga. From Monica Pangilinan Canlas. Good evening po among Ronnie and Brother Jeff. Salamat po Friday na kay LNJ na. Please pray and bless my family. Canlas family, RJ, EJ, Nico, LA, and MJ. Thank God, kareng biyayang BBAU, kaya kami, King Aldoldo. Thanks po, ingat po lagi. God bless from Santa Rita, Minalin. Mula po kay Ma'am Jane Canlas Laranjo. A blessed good evening among Ronnie, Brother Jeff, and to everyone. TGIF na naman po. Mag-KLNJ na po tayo. And night of prayers, healing for us, and all be healed po. Thank you rin po kagabi, Hermana, kasama ng 60 organizing team. Nag-hangout daw, night out. Okay. Thank you po at nag-enjoy kami. Sa uulitin. From Ophelia Samson, good evening po. Prayer for complete healing of Eduardo Samson. Dakal pong salamat. Mula po kay Vanji Salalila, please pray for the complete healing of Celia Jacinto, Amelia and Sulpicio Ingal, Evis and Edilberto Catu. Thank you po. From Gloria Sabile, my cousin. Magrasyang bing po among Ronnie at Brother Jeff, pakiabeking prayers si Tita Felicidad Asuncion. Nating panamdaman ngayon may admit siya king Green City, may biyasa na kayong kapaldanan Anyarana at Idan, king pamagbalik na king Abu Dhabi. Pasibayo, dakalang salamat po among. Mula po, menibad po kang Ana Morty Bonifacio, Ma'am Ana Morty Bonifacio. Good evening po among Ron and Brother Jeff. Kumusta po? Pasibayo po, pakiabiyo kami po, king panalangin niyo pong pakayab, ding pamilyami. King Lagyo na Jesus, ding kayadwanan, kumayab kaladwa at katawan. Dakal pong salamat, tamang uling pakiabiyo kami, king panalangin niyo. Mimingat po palagi. From Angelina S. Garcia, magrasyang bingin po among ka, Brother Jeff. Friday na, tanggap na yan pong grasyang pakayap king Lagyo ng Jesus. Pakiabi po among king presyo po iyan na Garcia, Noli Garcia, Maria Sumang, Jovita Catalan, Rosita Donarber. Dakal pong salamat among king healing presyo po kaya kamingan kapaningatan po kayong pamanuloy pong Brother Jeff. Mula po kay Cherry Pelayo, baliktad po siya, pero parang Cherry Pelayo po ito. Wow. Among sama mo po kami sa panalangin. Nanaman po. From Amelia Bonifacio, may pabing po among Ronnie Cow and Brother Jeff, pakiabi yuke po ulit yung complete healing
Deng kapatid ko ang po kang Lola Dalia. Magpasalamat niya po yung Lola Dalia na big normal yung result na ning laboratory. Okay na po keng panamdaman na keng buo ng katawan. Mi papangadita mo po keng grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. Amen. Mimingat kayo po keng pamanuli yung among Ron, ikaw at Brother Jeff. God bless po. Mula po kay Ma'am Janet Reyes, thank you Lord Jesus Christ, Amen. Maraming salamat po Reverend Father Ronnie Cao sa aral po binahagi ninyo po sa amin. Ngayon ang dami po namin natututunan at lalo po mapalapit po sa ating Panginoon at lalo pa po lumalim po ang aming pananampalataya po sa ating Panginoon. At mahalin po ang ating kapwa. Maraming salamat po Reverend Father Ronnie Cao. God bless po. From Ma'am Agnes Evangelist Sarmiento, magandang gabi, among Cao, Brother Jeffrey Gomez, sa lahat ng staff nitong healing program at sa inyong mga ka-KLNJ. Lord, we are asking for your healing grace for all of us, avid viewers and listeners of this healing program. Maraming salamat tamang sa mga araw-araw mong dasal na nagbibigay grasya ng kagalingan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness in Jesus' name. Amen. Rest assured tamong of our prayers for you and Brother Jeff and to all your loved ones. Keep safe always and God bless us all. Mula po kay Eddie Balagtas, good evening po among and Brother Jeff, pakiabe ka rin magrasang pakayap ding apo ko, Candice Cleo, Johan, Caleb, and Anya Ernestine. At ding pamilyang Balagtas, kapatid Valiente, King Lagyo ng Jesus, Amen. Eddie Balagtas sa Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Julie Zapata, good evening po among Brother Jeff, King Lagyo ng Jesus. Pakiabi po king healing blessing, Zion Luther Zapata, Edna Castillo, Winifred Sanyongko, Rosel Navarro, Julian Pangilinan. Dakal pong salamat among. Manibad po kang Tita Lourdes sa Kinuchua, and incidentally, she is watching. Magrasang bengi po among Ronnie Cao, Brother Jeff, TGIF na naman po at tanggap na naman pong grasang pakayap kay LNJ. Dakal pong salamat among lagi ko pong pakyabe king prayers you para po king heart problem ko. Good health for my family and protection from any kind of virus and harm. ADHD na pong Ansi Pasco to be totally healed and his eye problem. Astigmatism of Marcelo Pasco to be corrected. 111. 111. Be corrected. Kala ko kaya po. Okay. Astigmatism of Marcelo Pasco, 111, be corrected. In Jesus' name, we are healed. Dakal pong salamat at ipapangadita mo po. Ingat po palagi. God bless us all. At dakal pong salamat kaya kayong dinaking kwento Sir Lourdes Aquino Chua. Makalwal tamo rin po kanyan. Pasensya na po, may udlot chitang nandin. May titang Grace. Alia po. Okay. Di ba kaparokya na may titang Grace na yung mga amo? Oo, ningin, marathon niya kay. Okay. Santo Domingo Village, Lagundi, Okay. Mexico. Okay po. From Edith Guevara, magrasyang bengi po among Ronnie and Brother Jeff. Pagkabe po king healing prayer Shiloh sa kasalukuyan pong mag-LBM yat, mika hypothyroid dia po. Antimurin bunso Micaela, pagkabi po king prayers you, pasar na po yung board exams na kayong November. Dakal pong salamat kayong pamag-bless mo kayong pamilyamit at palagi mo kaming pangadi, palagi pong mimingat at God bless po. At belated happy birthday po, Sister Edith Guevara. Belated po. Minibad siya po kang Robert Pineda Dingal. Good evening po. God bless us. Amen. From Tita Miriam Flores, good evening among Ronin, Brother Jeff. Healing prayers for my sick relatives and friends. In Jesus' name, Amen. Salamat po. God bless po and keep safe sa pag-uwi po ninyo. Minibad po, mula po kay Sir Jensen Bonifacio. Magandang gabi po among Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, radio station staff, and to all fellow viewers and listeners of KLNJ. Happy Friday, everyone. Thank you po among for your daily prayers for us offered in your masses. Humbly asking to be added to your prayers this evening for healing of my health issues and special intentions together with my family. God bless you more. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. From Jefferson Centeno, good evening among Cao, Brother Jeff.
Friday na naman po, tanggap na kaya naman pong grasyang pakayap. Lagi yung kami pong iyabi, king grasya yung pakayap ding pamilya ko, asawa ko, Mona Lisa, milakone po sakit, naging puson. Bless, yan naman po yung anak ko, siyan. Antimunin po yung ima ko, ipatsenteno, dinanay pong sikaran pami kakatawan ng apong ginat, ilawat king sakit. Manalig kami po, mipaldan kami king lagyo ng Jesus. Amen, dakal pong salamat, keep safe po from Apalit. Menibad po ini kang Edgar Makapagal, Sir Edgar Makapagal, magrasang benging pakayap king lagyo ng Jesus. Amen. Complete healing po sana kakong akamtan, kambya dinggang anting karamdaman o apanamdaman, among palagi yuko po sanang yabe king healing prayer mo for my heart and kidney problem. Susunga ko din po, sana kumayap na kami. Also bless my mother, Corazon Makapagal, for continue good health and long life. Also to my wife, Judith, and to my 3 sons, EJ, Jude, Michael, and John. May papangadi po at mimingat. Salamat po king lagyo ng Jesus. Amen. God bless. From Consolacion Sarmiento, mahipabingin po among kaon, Brother Jeff, salamat po. Kay LNJ na naman po, salamat po kay grasyang pakayap. Pakiabeyo kami po karing healing prayers you, deng pamilya ko, deng apo ko, Anela, Janey at Aria, Brielle Cruz, Akali, Kiana, and Precious Chloe Sarmiento. Dakal pong salamat king lagyo ng Jesus, tanggapan na kaya naman po king bayong, tanggap na kaya naman pong bayong grasyang pakayap. Amen. Menibad sa po ini kang Sir Angelo Fabian. Good evening po kaya kayo among kao at Brother Jeff. Friday na naman po. Tunay na naman po yung paborito mi pong programa, Pakiramdaman at Susubaybayan, Pasibayo po among. Pakyabeyo kami kareng panalangin nyo po, lalo na po di apo ko, Mercy Magpayo, Rudy Magpayo, and Olivia Fabian from Lord's Baptism Parish, Pasig Candaba. Dakal pong salamat tamong kapaningatan ngan po kaya katamo. From Dina Patawaran, good evening po among ka, Brother Jeff. Please po continue praying for me to be healed in Jesus' name, and also for the speedy recovery of Merdy Cruz. Dakal pong salamat and God bless you always. Menibad sa po ni kang Berhinya M. Ganya, Ma'am Berhinya. Good evening po among and Brother Jeff. Paki-add yuko po king healing prayers you, king lagyo ng Jesus. Good health po kanakot kareng pamilya ko at kang Luz Gopez, Al and Gemma Gopez. Dakal po salamat kareng daily prayers you. God bless po and keep safe. From Susana Baby Padillo, may pabingin po among Ronnie Cowen, Brother Jeff. Pakiabe ko po karing healing prayers king lagyo ng Jesus. Pakiabe na rin po ring family Padillo, Supan, Mercado, Samonte, and Panganiban. God bless po. Mingat po palagi. Dakala salamat po taga Mexico, Pampanga ko po. Menibad po galing po kay Ma'am Miriam Flores. Good evening among Ronnie and Brother Jeff. Healing prayers for my sick relatives and friends. In Jesus' name, Amen. Salamat po and God bless po sa pag-uwi ninyo. From Beng Salangsang, Sanjongko, please pray for my husband, Winifred Sanjongko, for complete healing and recovery. Thanks and God bless po. Mula po kay Ma'am Janet Calas from SMAP. Good evening po, Father Ronnie and Brother Jeff, KLNJ, Amen. Thanks be to God. Thank you very much po among for your everyday prayers to our family. Healing prayers for Rosario Pedro, Eleno Ramos, Walter Canlas, especially to Helen Camwa. Thank you very much po, Father Ronnie. Ingatan po kayo ng Diyos. Stay healthy po. And to Brother Jeff, more power to KLNJ. God bless po. Thank you po. From Joven Gina Malang Sikat. Kumusta po among kaw? Gina Sikat po ito from Magalang. Okay naman po, sana ikayo man okay kayo. At menibad po ka, Ma'am Marie Chris G. Mangalino, may pabengi po among Ronnie, Brother Jeff, at kareng po staff, ang po mga karandamat manalbe. Dakal po salamat kareng pangadiyo po kaya kami, mimingat at mipapangadi po palagi. God bless us all po. At syempre, shout out kang Sister Ems, kang Angel Ems na tamo kaya bengin, misan po amis tayo. Wala ko sa amin, pag-date siya. Sana, payabot na naman ng apong gining grasya at kapaldanan kamtan mo. Bankyang tutuking biyernes sa kayabe na kong pasibayo. Brother Kevin mo nga tsuketa. Solo flight ya. Wala, kaya, duwa nang kaya kanya. Last week, di ba? Last At siyempre, salamat kang among Pep. Baka yan ting administrator na ning radio station, ning DWBL 91.9 Bright FM, kambeda ring
ding staff, ding Mago Brachetti, gana king kusina, gana ka rin ng gwardiya kening lalam, DSF pati na ESF building. Dakal pong dakal, salamat at kaya kung sa Blapo king pamakipagkwentuhan niyo po, manano sanang maging dalantiban kanito. Nagkapampangan ako. Nang sa gayon, makamit po natin ang biyaya ng Diyos na siyang tutugon sa ating mga kahiling at mga pangailangan sa buhay. Bawat isa po, mga avid viewer, avid listener, nitong healing program King Lagyo ng Jesus, saan man po kayo naroon, maniwala at magtiwala tayo sa Diyos at tayo'y mabibigyan ng pagkakataong makamit ang kanyang pagpapala at maging daan muli ang KLNJ, ang healing program ng DWBL 91.9 Bright FM nang makamit natin ang biyaya mula sa Diyos. Ano man po ang karamdaman nating physical, emotional, psychological at spiritual, maniwala po tayong igagawa ng Diyos sa ating ang kanyang biyayang kaloob nang makamit natin ang kagalingan. Atin din pong alalahanin ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Gayon din po kayo, mga avid viewers at listeners ng programang KLNJ. At King Lagyo ng Jesus, kagalingan laan sa ngalan ni Jesus. At sa pagkakataon pong ito, napili ko po para sa ating Song for Healing itong kantang Kamanghamanghang Biyaya by Hope Filipino Worship. At habang pinapakinggan po ito, ay ating ilagay ang ating mga palad ng ating mga kamay sa tapat ng dibdib o puso o kaya sa mga bahaging apektado na mayroong karamdaman ng bawat isa atin o kaya by proxy ating pinagdarasal ang mga may sakit na meron ng pamilya, kamag-anak at mga kaibigan at sama-sama tayong dumulog sa Diyos at ilingin ang biyaya na nakalaan upang tumugon sa ating mga karamdaman at makamit natin ang kagalingan. Meron bang higit pa
Jesus, pag-ibig na inalay sa krus, dugo mo ay umagos. Jesus, ako'y iyong tinubos. Jesus, Jesus, pag-ibig na inalay sa krus, dugo mo ay umagos. Jesus, ako'y iyong tinubos. Jesus, pag-ibig na inalay sa krus, dugo mo ay umagos. Jesus, ako'y iyong tinubos. Jesus, Jesus, kamangha-manghang biyaya sa'yo natagpuan ang pag-asa at pag-ibig. Di nagmamaliw, di nagbabago, kamangha-manghang biyaya sa'yo natagpuan ang pag-asa at pag-ibig. Di nagmamaliw, di nagbabago, di nagmamaliw, di nagbabago, di nagmamaliw, di nagbabago. Sama-sama nating hilingin ang biyaya ng Diyos nang makamit natin ang kagalingan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panalangin para sa kagalingan, biyaya ng Diyos. Bukas sa iyong kalooban, O Diyos, kami kahabagan. Itong aming kahilingan naway dagdigang pakinggan. Yakapin kaming mahigpit, ng lakas nami dagdagan. At kabutihay magawa sa aming paninindigan. Yaring mithi makamit dahil ikaw ang sandigan, ang kaloob mong biyaya, igawad mo ng hayagan. Naway pagalingin mo kami sa aming mga karamdaman, gabayan kamit magamit, taglay naming kaalaman. Dalangin namin iyong dinggin, kaya't kami iyong kalugdan, ikay aming mamahalin, kailan may di tatalikdan, iyay isa sa katuparan ng kaaya-ayang masdan. Oras aming ilalaan, kagustuhan mo'y susundan, sa langit kami tutungo, kagaling ay maging hagdan. Amen. Almighty God, as we conclude this episode 7 of season 9 of KLNJ, in expressing our faith before you, extend once again your mighty hands and touch us, as well as our family and other loved ones, those sick members in our family, and even relatives and friends in our community, those sick, avid viewers and listeners of this healing program, King Lagunang Jesus. Believing, O God, that before you nothing is impossible. You are a loving and merciful Father. And through your beloved Son, Jesus Christ, our Lord, in His name, bless
and heal us, not just physically, but even emotionally, psychologically, and spiritually. Together with our family, and other loved ones, protect us, O God, from all harm, from all evil, and any kind of sickness. Praying especially for those afflicted due to COVID-19. Bless and heal them, O God. And as we reiterate before you our personal intentions, answer favorably once again to our needs, to our intentions. May this healing program, King Lagunang Jesus, be a source of blessing, of healing for all of us, avid viewers and listeners of KLNJ, as well as our family and other loved ones. Bless and heal us, O God, physically, emotionally, psychologically, spiritually, in Jesus' name. Amen. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Ezequiel Moreno, Pray for Saint us. Padre Pio Pellicina, Pray for us. Saint Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Callistus the First, Pope and Martyr, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Nuestra Señora del Pilar, Pray for us. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Healing Heart of Jesus, Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God. In Jesus' name, bestow your blessings upon us to answer favorably to our intentions, to our needs. In Jesus' name, give us more opportunities, O God, through your love and mercy in receiving your blessings, so that we'll be blessed and will be healed together with our family and other loved ones. Bestow then your blessings upon us in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Muli pasasalamat po sa inyong lahat. Higit lalo na, thank you very much, Mrs. Lourdes Aquino Chua from Santo Domingo Village, Lagundi, Mexico, Pampanga, sa ibinahagi mong testimonial letter entitled Nang Makamit ang Biyaya ng Diyos, o Nang Makamit ko ang Biyaya ng Diyos. Ayan, ako may gigrid din ako. Birthday po ng aming kaklase sa DPA, si Ma'am Crystal Joy Pineda. At happy birthday, Madam. And their classmate, si Tita Tenet Bundalian, nakikinig po siya. Lagi, pag dumadaan ako sa shop nila dito sa Bundalian, Jeff, pakigreet mo ako. Lagi ko ngayon ko lang nag-greet. Sorry, Tita. At yun po, magkakaroon po ng November 13 pa lang to, yung central sector namin sa Corpus for Christ. Yung actually, annual global walk o Answering the Cry of the Poor. Yung poorest of the poor in our society in terms of educational scholarship program. Bali, nagbibigay po ng isa ganito program ng Corpus for Christ among na yung educational scholarship program, the poorest of the poor. Ang tema po, Walk with Faith, Walk with Him. Magaganap po ito kasi sa Pampanga, sectorized po siya. Ngayon sa Central Sector, sa City of San Fernando, Bacolor, yan, yung areas po. Sa November 13, 5 a.m. hanggang 9 a.m. sa Hirosol, City of San Fernando. Actually, meron na tayong scholar dito sa chapter natin, sa San Matias chapter natin. Si Central 4A,
yung anak ni na kasama natin sa CFC, sina brother Eric Garcia. College si yan, Ruben. college. Yes, among. Actually ito, pangalan ng anak nila among na UNCOV scholar natin mula pa noong June 1, 2021, si Rico Aposio Garcia. Anong course niya? Ano po siya? Bachelor of Secondary Education in Filipino. Actually, last second semester, ngayon fourth year na siya among. Currently fourth year. Last third year, second semester, academic year 2021-2022, top 1 po siya. Ng President's Lister po siya. Ang general weighted average siya, 1.107. Sana all na. Yes. Yun po, among talagang, ako, natutuwa po kasi sina Brother Eric Garcia, ano po siya, tricycle driver, si Sister Rowena Garcia, ano po siya, manikurista. Yun po, nakakatulong po ito yung UNCOV na mga scholarship program na talagang nakita mo yung kahit na financially, at least nakikita mo among na nagbabago yung bata at the same time yung deserve naman niya kasi talagang isipin mo yun nga sana all nga 1 point something na. 1.107 last second semester. Actually consistent honor student po siya among nasa Dabso Main Campus. Sulit yung tulong, no? Opo. Na binibigay sa kanya. At sana balang araw makatulong din sa pamilya at maging sa ibang kapwa na maaring mahirap din at Yes po among. balang araw matulungan din yung iba. And if I may add among hindi lang sa chapter natin sa San Matias Paris chapter, hindi lang dito pati sa buong Pampanga among may yung process kasi na tinitingnan muna kung talagang yun nga ma'am. Yung kasi ko yung maglilikom ng pondo through AWOC, after that yung mga donations yun po ililukuman tapos marami na pong Paano natulungan. makapag-donate through UNCOV? Yun po among may yung una yung nagbibigay po ng parang paantang dito yung parang sort of solicitation na registration. Tapos kung gustong magbigay, yun po welcome naman po yung ating Pampanga Provincial Center. Mga gustong tumulong among. Actually among marami na pong mga UNCOV beneficiaries or recipients ang mga nakapagtapos din among. Hindi lang dito sa natin, like for example, ito malapit na pong matapos si Rico Aposio Garcia na talagang proud tayo na kasama po siya sa mga beneficiary ng UNCOV since 2021 namang. Congratulations. Yeah. Sana mas marami pang donations na pumasok Yes, para mas yes. marami pa yung matulungan Yes po. sa programang angkop ng CFC ng Corpus for Answering the cry Christ. of the poor. UNCOV. Yun yung ANCOP, Answering the Cry of the Poor. ANCOP. Ayun, maraming salamat po at sa pagkakatong ito, alalahanin po natin na paanyaya po ng kwentong ito sa gabing ito, magtiwala tayo sa Diyos at tiyak na tayo mabibigyan ng pagkakataong makamit ang kanyang pagpapala at yung biyaya na kanyang kaloob sa atin maging daan nawa upang patuloy tayong sa Diyos sumampalataya nang patuloy ding makamit ang kanyang biyaya na nakalaan upang tumugon sa ating kahilingan upang magdulot din higit lalo ng kagalingan sa atin at maging sa may sakit na may karamdamang miyembro ng pamilya, kamag-anak at kaibigan. Patuloy po tayong magdasal, sumampalataya sa Diyos at nang makamit ang kanyang biyaya. Ako pong muli ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cawang, Parish Priest ng San Matias Apostol Parish ng San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kaibigan o kakaluguran na nagdarasal ng makamit ng mga may sakit ang kagalingang inaasam-asam. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at paalam po hanggang sa muli. Sa ating healing program na KLNJ, King na Ginoong Jesus, Kagalingang Laan sa Ngalan ni Jesus, Episode 7, Season 9. Muli nawa nating makamit ang pagpapala ng Diyos na nakalaan upang makamit natin ang kagalingan at nang matugunan din ang ating mga kahilingan. Lalo na ang ating mga pangangailangan ng kaisa ng ating pamilya at iba pang mga minamahal sa buhay ay mapabuti tayo at malayo sa anumang kapahamakan at kasamaan.
Ako pong muli ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez sa inyong nagpapasalamat at iniiwan ng paanyaya ng KLNJ Episode 7, Season 9. Nang makamit natin ang biyaya, sa Diyos tayo'y sumampalataya. Good night at salamat, kakaluguran. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po at God bless po at good night. At sa iba, good morning. San kinbie, mimiraling takot, ananang karatunan, makita mong gutgut, ating piligrong makabasaring lungkot, niya grasya, at wantang alang patugon, kinagyo ng Jesus, mipaldan at kumaya, sumuyong lubos, kinagyo ng Jesus, nanalig kamot, maging mayap, banmikabos. Kapag subukan, pa'y sirado, maging matatag, kami susubsub. Kailangang ipipakit, inging kaya pantando, misyong gampanya, sanang subsub. Kinagyo ng Jesus, mipaldan at kumayap, sumuyong lubos. Kinagyo ng Jesus, nanalig kamot, maging mayap, banmikabot. Napasyag taing lugod, yang pangsang alam patod, nandis na ningagod, yang patibe, king pamibukdod. King nagyo ng Jesus, mipaldan